Masunod ako sa imo. I-edit mo na lang. Ang init. Ganda ng view. Sunflower farm. Ito rin may ng bag. Tapos ang ating video dito sa Yunlong Farm. Thank you so much sa mga nanood. Nagbisibis na sila pauwi. Ayan, lahat nagpapahinga na napagod sa mga picture taking. Nagutom. Thank you guys!